Sa ibang balita naman, pag-iingat sa food poisoning matapos ang mga handaan, paalala ng health experts. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Tapos ang Pasko at Bagong Taon, marami pa rin sa atin ang kumakain ng natirang hagda gaya ng pansit, spaghetti at lechon na itinabi sa refrigerator. Dahil dito, nagbabalang mga health expert na ang maling pag-iimbak at matagal na pagkakaluto ng pagkain ay maaring magdulot ng food poisoning. Ilan sa mga sintomas nito ang pananakit ng tiyan, pagsusuka, pagtatai at lagnat. Paulit-ulit namang paalala ng Department of Health ang wastong pag-iimbak, sapat na pagpapainit at agarang pagtatapon ng pagkain kapag may senyalis ng panis o kakaibang amoy. Ayon sa isang health expert na nakapanem ng IFM News Tagupan, kapag nakaramdam ng mga simptomas ng food poisoning ay maaari itong remedyohan sa pamamagitan ng pag-inom ng oral rehydration solutions at probiotics o agad magpakonsulta sa doktor. Okay, so usually ang common talaga na mga sintomas na mararamdaman mo kapag meron kang food poisoning or yung tinatawag na acute gastroenteritis, yung medyo nasusuka o kaya kung minsan nagsusuka sila, so sobrang sakit ng tiyan, tapos nagtatae, ganyan. Kung minsan nagkakaroon din rin ng lagnat. So actually, pwede naman talaga siyang remedyohan sa bahay. So, iinom ka lang ng tinatawag na oral rehydrated solutions, mga ganon, kakain ka pa rin, papalitan mo yung nawawala sa'yo. Pero syempre, kung sobrang sakit na yung tiyan mo talaga at hindi mo na siya kaya, baka kailangan mo magpa-check up na sa doktor. Tapos, kung talagang madalas ka nang nagdudumi at nagiging dehydrated ka na, mas maganda kung magpa-check up ka na sa doktor. Sa huli, hinikayat ang publiko na unahin ang kalusugan at maging responsable sa pagkain ng mga natirang handa upang maiwasan ang sakit matapos ang masayang selebrasyon. So ang mensahe natin sa publiko at paalala sa atin na kagagaling lamang sa selebrasyon ng bagong taon, mas maganda kung lagi tayong maghuhugas ng ating mga kamay bago at pagkatapos nating kumain. Dahil yun lagi ang pinaka-importanteng hakbang para mapigilan natin ang pagkalat ng mga mikrobyo. At sana ayusin natin ang paghawak at pag-store ng mga pagkain natin. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.